Good morning mga kauragon. So ayun, at kakagising lang natin. Medyo tinangali tayo ng gising. So alas 8 na ng umaga. Ayun. So i-check muna natin yung ano. Check muna natin yung trailer natin. Putan muna natin. So ito kailangan natin lagi i-check to. Ito. Lock. Kasi baka mamaya paglaruan tayo, so bunutin yan, pagtakbo natin maiwan na yung trailer natin. Yan, reserba, okay naman kasi wala akong painante ngayon, so solo trip ako ngayon pa Bicol. Kailangan ko i-check to lahat. Kailangan muna natin i-check to bago tayo tumakbo. Ilalim na. Lagyan. So, ayun. Mag-aalmusal na muna ako diretso din para tuloy-tuloy na takbo. So yun, kanina bago ako natulog dito, nagsaing na ako. Para pagising kakain na lang ba. Ito yung ano ko. Ayan. Ulam. Ayan. Itlog saka ano, saging. Ayan. So ayan. Ayan, kain tayo mga karagon. Ayan ulam ko. Itlog, nilaga, saka ayan, saging. Masarap to yung ulam. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun